Hi guys, so welcome back to, to my channel. So, gagawa tayo ng makeup tutorial na pak palaban. So, stay tuned. Naglagay na ako ng foundation and then yung sa eyebrow, then nag-prime na rin ako ng aking lid. So, let's get it on. So, para sa ating transition shade, gagamit tayo ng light brown. Light brown. Then, kuha lang tayo ng brush. Ang gagamitin natin brush yung Don't Blend brush. Lagay lang natin siya sa crease. So, to deepen up the crease, gagamitin natin itong gray. Gray na eyeshadow. Tap lang natin yung excess. Yung brush na ginamit natin kanina, yung Don't Blend brush, hindi na natin i-dip dun sa transition shade. So, i-blend out na lang natin yung harsh line. Yung para sa eyelids natin, gagamitin natin to yung shimmer na black. So, mga best, ang messy niya. Tingnan mo yung mga black na eyeshadow. So, para i-ano natin siya, iplatada. Gagamit ulit tayo nung gray na eyeshadow. Para i-ano lang natin siya. Ilinis lang. Kasi meron siyang mga hard edges. Then, papatungan natin siya ng color silver na shimmering eyeshadow. Ito. Gagamitin ulit natin itong eye shading brush. Tatap-tap lang natin siya. Parang sa gitna lang. Ayan, nalinis ko ng mess sa aking under eye. Kasi kanina, mukha akong vampire. So, for the lower lash line, ang gagamitin natin yung sa Makeup Revolution. Yung ito. Yung parang color red. At para sa inner corner natin, ang gagamitin natin itong parang champagne na color.
To contour our face, we're going to use the single eyeshadow from Sansan, yung warm copper. Naglagay na rin ako ng nose contour. Hindi na tayo gagamit ng ng false eyelashes kasi medyo dramatic na yung pinaka eyeshadow natin. So, magmamascara na lang tayo. Ang gagamitin natin yung Fashion 21. Double Up Mascara. So, for the blush, we're going to use the Careline Cosmetics Blush On in the shade of Fresh Tomato. Then, for the highlight, we're going to use the EV Advanced Glow Out Highlighter in Stroke. Ang gagamitin nating brush yung Blend Contour Brush from Gesso. Then, for the lips, we're going to use the Vice Cosmetics Phenomenal Liquid Lipstick in Hanache. So that's it, guys. So thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much. I will see you on my next video. Bye!